Visayas and Mindanao. Okay? So, andito po tayo ngayon mga ka-shorters, no? Para magbigay ng tutorial, no? Since madaming nagtanong, no? Saan nga ba galing yung tawag nito? Syndicate mirror, paano ba ginawa mga ka-shorters? Kasi meron din daw iba na iba din yung format mga ka-shorters, no? So, iwan ko kung saan galing yung format na yan mga ka-shorters, no? Pero para sa lahat mga ka-shorters, no, magbigay tayo ng tutorial paano nga ba paano nga ba ang paggawa, ang tamang paggawa at paggamit ng syndicate and mirror number mga ka-shorters, no? So, meron na tayong proper using sa syndicate and mirror number. Okay? So, ito lang po ay para sa mga baguhan natin no, na hindi nakita ng ating tutorial ng mga ka-shorters, no? So, I hope na magamit po to sa inyo mga ka-shorters. Okay? So, ang paggawa po ng syndicate at saka mirror number mga ka-shorters, no, ay simple lang po lang. Dalawang paraan po ang paggawa ng syndicate and mirror number. So, sa akin ito po ang ginagamit ko mga ka-shorters. Syndicate tayo mag-una mga ka-shorters, ha. Unahin natin yung syndicate. 1, 2, 3, 4, 6, 0, 5, 8, 7, 9. So, ganito po mga ka-shorters, no? Ang paggawa po ng syndicate and mirror number. Okay? So, ang paggamit nito mga ka-shorters, no, ay ito lang. Ang syndicate ni 6 is 9, si 4 is 7, si 3 is 8, 2, 5, and 0. Ang 1 is 0. Pwede din yan baliktarin mga ka-shorters. Okay? So, 9 ay 6, 7, 4, and so on mga ka-shorters. Okay? So, sa syndicate number mga ka-shorters, no? Or tawag nito, mirror number mga ka-shorters, same lang din mga ka-shorters. Okay? So, ito po yung syndicate number at ito naman yung mirror number mga ka-shorters. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ganito po, no? Ang paggawa ko ng syndicate and mirror number. So, ito po ay mirror number. Ang mirror ni 5 is 0, 4 is 9, 3 is 8, 2 is 7, 1 and 6 mga ka-shorters. Okay? Same pa rin yan mga ka-shorters, no? Mabaliktad mga ka-shorters, no? Depende po yun kung ano pong resulta. Okay? 6, 1, 7, 2, 8 is 3 and so on mga ka-shorters. Okay? Yan po ang unang ito po yung paggawa ng syndicated mirror number. Karamihan din mga ka-shorters, no, yung iba naman ay nagbigay sila ng ganitong paraan mga ka-shorters. Ganito, tingnan nyo. So, same lang, syndicate saka mirror number. So, si 1 is 6, si 2 is 7, si 3 is 8, si 9 naman is 4, at saka si 0 is 5. So, pareho lang din yan mga shorters, no? So, depende kung saan kayo, no? Saan kayo komportable mga shorters. Ang mirror ni 1 is 6, ang mirror ni 1 is 6, ang mirror ni 2 is 7, or 7 is 2. So, ayun, same lang niya mga ka-shorters, no? 3 is 8, 3 is 8. Depende po yung kung saan kayo komportable mga ka-shorters, no? Para hindi kayo malito. So, ngayon, yan po ang dalawang paraan paano ang paggawa mga ka-shorters, no? Ng syndicate and mirror number mga ka-shorters. So, ngayon mga ka-shorters, no? Ay i-ano natin kung paano gamitin, no? Paano gawan yung previous result ng syndicate or mirror number. Okay? For example, no, mirror number ang example natin, no.
So, mayroon kang previous result na for example lang 451. Okay? So, gusto nating kunin yung mirror ni 451. Simple lang mga ka-shorters, no? Previous result 451. So, kunin natin to ng mirror si 451. Okay? So, kumbaga ito yung previous result, no? So, 451 ang mirror ni 4 is 9. Okay? Ang mirror ni 5 is 0, no? Mirror ni 5 is 0. Okay? Ang mirror ni 1, mga ka-shorters, no? Mirror ni 1 is 6. So, ganyan po mga ka-shorters, no? Napaka-simple lang mga ka-shorters, no? Paano ang paggawa at saka paggamit, no? Pag-apply mga ka-shorters para makuha yung mirror number sa previous result mga ka-shorters. Every previous result mga ka-shorters, no? So, ganyan lang mga ka-shorters, napaka-simple lang na guides po ito mga ka-shorters, no? So, I hope ito'y nakatulong sa inyo and ma-apply po to new mga ka-shorters. Okay? So, yan lang po mga ka-shorters, no? Ang ating highlight ngayong gabi mga ka-shorters, no? So, yan po mga ka-shorters, and again na, huwag kalimutang mag-subscribe ng ating channel para i-update ka sa ating mga bagong uploads na video mga ka-shorters. Okay? So, good luck, no, sa ating paggamit ng guides natin and keep safe. Okay, always mga ka-shorters.